Hello guys, dito pala ako sa Gaisano habang hinatid ko dun si Hagrid dito. She's one of my subscriber na talagang nag-message sa akin. Kasi nagtampo siya sa akin kasi parating siya nag-message sa akin ng time na hindi butin lahat, hindi mo ma-accommodate lahat sa pagsagot. Hello guys! Good morning. So today is July 9, 2018, Monday. And ganina parang kayo ano talaga ako kasi nani po binag. So nagkakapakapa na naman ako at then ngayon nakakalis na ni Papa at malilinis na naman ako as usual. Ito yung baon na Hagrid. Niready ko na lang yung aming inulam ngayon. Hagod na ng fest ko, Diyos ko. Hindi pa ako tapos guys, so kailangan kong tapusin yung papak dahil inilagay ko lang po sa labas kasi baka mamaya hindi kami magkita hindi ko maabutan yung magpipick up. Buti na nandun sa labas kasi diba maghahatid ko kay Hagrid, doon lang ako. Paano, usually mga 2 na 1 siya, pero baka maaga siya ngayon, hindi ko alam, kaya kailangan ko na lang ilagay doon sa labas muna. And yun. Yan. Isda na lang yung ito naman yung akin. Isda. And then, yung kanya isda lang din. Pero kukunan ko yan ng mga buto. And then yan, si Papa niya yung nitong highimay ng mga isda. Ayan. Eat na. So, ayan, ready na kami. Dali, school na ta. So, paalis na kami. At lang ako. T-shirt as usual. May pinag-iba ba? And kasi syempre doon pupunta pala ako ngayon sa lighting sa Gaisano. May bibilhin lang akong yung prutas lang kasi hindi namin nabili. Kasi si Papa, hindi ko sa kanya so hindi siya marunong pumili. So, ako na lang. And, yun. Okay. Alis na kami. Oh, sorry. So, yun. Mas kung mahal pala ng headset. Cheese flavor. Isang green. Hello guys, dito pala ako sa Gaisano habang hinatid ko dun si Hagrid. Dito naman ako pumunta. Meron lang ako mga pidilin dito guys. Tayo ng grapes. Liit lang. Grapes. Tayo ng spinach. It's peanuts. Hello guys, good morning. So today is July 10, 2018. Tuesday. Hindi ako nag-vlog ngayon kasi sobrang hagad talaga ng mukha ko. Ngayon nakaligo na ako, nakabihis na. Actually, maaga pa, 9 AM pa lang. Pero naghanda na ako kasi may babayaran akong bills ngayon. Papunta ako sa PLDT. And saan ba ako papunta? Basta yun. Yun yung aking mga babayaran. At maaga kaming uuwi mamaya kasi may i-update akong mga stocks. At yun lang. Ako na rin ako as always. Wala ko masyadong nabavlog talaga ngayon pag marami akong iniisip kasi hindi, parang wala. Blanco lang yung utak ko.
So, ayun guys, palis na kami. May baon akong bread. Ang si Hagrid, yun, dala ding baon. Nasa labas na. So, palis na kami dahil mag-alas 10 na. So, kita-kits sa'yo later guys na magpag-vlog ako. Yun sa PLDT. Hello guys! So, medyo umuulan, pasensya na kung medyo maingay yung ulan. Minsan ako magwa-vlog kasi maingay yung ulan eh. Pero since medyo, tumila-tila na. Yung oras na ba? Alas 3 na. Pumunta si Hagrid. Inaano ko lang yung aking upload. Schedule ko lang. Not-charge kasi ako. Teka lang. Ayan. Yung aking eyeliner na para na ako na black eye nito. Ayan. Medyo Hagrid ako kasi nakahiga ako siya kanina. Pinatulog ko si Hagrid. Tapusin ko lang tong aking gagawin. Dahil medyo marami pa akong tatapusin. So, tomorrow is walang pasok si Papa. So, laba day bukas pala dahil washing day ni Hagrid sa uniform niya. At ako na mag-ano lang sa aking Shopee. Mag-update sa mga stocks. And also pala guys, maraming gusto ko na itakol ito. Ayun yung ipa-share, no, pero hindi ko lang sasabihin yung pangalan niya. Pero she's one of my subscriber na talagang nag-message sa akin, ganon. Tapos yun, na-miss ko siya kasi hindi na siya nagme-message. So, pasensya ka na sis, hindi ko na sabihin yung pangalan, hindi na nila malalaman. Pero gusto ko lang kasi baka hindi lang siya yung ganon na kasi nagtampo siya sa akin kasi parating siya nag-message sa akin nung time na hindi ako nakapag-reply pala sa kanya. Yun nagtampo siya pero na-explain naman niya sa akin na parang na-ano siya siguro dahil sa mga dami niyang mga siguro mga ganun kasi minsan ako ganun din ako pag hindi ako nare-replyan. Pero gusto ko lang kaya share ko lang ito sa inyo kasi baka kasi marami nagme-message sa akin na hindi ko talaga nare-replyan kaagad. So pagpasensyahan nyo na guys. Sana ay wag naman kayong magtampo sa akin or wag kayong magalit sa akin kasi hindi ko talaga nasasagot lahat. Aminado ko doon, hindi ko talaga nasasagot lahat. At may times na, kasi syempre marami akong sinasagot. Ang inuuna ko talaga sagutin is dito sa channel, sa YouTube. Yun talaga yung inuuna kong sagutin. And sa Shopee, and then yung sa page ko, doon talaga, minsan si Papa yung nakakabasa noon. At parang nasabi ko ito sa last mga old vlogs ko na pag nababasa ni Papa, minsan hindi niya sinasabi sa akin, yun, hindi ko nababasa yung iba kasi notification na yun natatanggap ko pag may nag-message sa akin sa Facebook page ko. And yun, tsaka yung iba naman na nagtatanong about sa may mga tinatanong sila sa akin, yung iba hindi ko talaga sila sinasagot kasi pag nasabi ko na sa vlog tapos sinatanong pa nila ako sa page, so hindi ko na sinasagot kapag nasabi ko na dito sa page ko, sa channel ko, dito sa vlog. And then wag kayong guys, nasisiguro ko po sa inyo na nababasa ko talaga lahat yung mga messages ninyo. Sadya lang talagang hindi ko na masasagot lahat. Sobrang dami ng aking gawain. Sana ay maintindihan ninyo. Yun. Huwag kayong magalit sa akin. Kawawa naman ako, diba? Please bear with me. That sobrang busy lang talaga ako, guys. Hindi ko nasagot lahat. Yun. Sobrang sorry kung hindi ko man talaga na-accommodate lahat ng mga messages ninyo. Kasi naisip ko nga, napakalit ko pa nga na YouTuber, 'di ba? Hindi na ako magkaunda-ugagang magsagot dun sa mga subscribers na or sa ating mga manonood, sa mga YouTuber na sobrang dami ng subscriber. Imagine niyo na lang. Kaya naiintindihan ko na marami nagkagalit sa kanila na ganun kasi hindi daw nagre-reply, hindi kasi hindi talaga madali, as in hindi talaga madaling sagutin lahat, hindi mo ma-accommodate lahat sa pagsagot.
Pero ayun, so ayun lang guys, yun lang yung ano ko sa inyo. Huwag kayong magalit sa akin ha, huwag kayong magtampo dahil nababasa ko talaga lahat yung mga messages ninyo. Kaya ayun, na-share ko lang. So ayun, yun lang. So ayan, na tayo magkape guys. Magkape tayo, wala akong vlog ngayon. Ayan o. Pumunta ako kanina sa PLDT. Hindi ako natuloy sa pagbayad kaya umuwi na lang kami diretso. Siguro bukas na lang. Kasi itong isa din talagang pag-uwi niyan, pagod na pagod yan. Antok na antok yan. Kaya importante na umuwi kami pag galing sa school. Ganun. Kasi talaga yan, umiiyak yan. Lalo na pag talaga antok na siya. Kaya yun. At tapusin ko lang to yung aking ginagawa. Ayan siya yung aking gawain. Tapusin ko lang to daily. Schedule ko lang yung aking video. And then, mag-update lang ako sa Shopee. And nakikita niyo yung board ko. Hindi nakikita yung board ko. Yan yung mga to-do list ko. Ayan yan yung mga to-do list ko. And parang 3 lang ata. 3, 2 pa lang yung na-check ko dyan. So, kailangan ko tapusin yan lahat ngayon. So, ayun. Light and shine. Show! Mura to. Yesus, ginoo ko mura to. Practice